Kapag kami ng hindi ay munti na. Nakikita lang ako doon. Ay, malapit yung mga lapos na. Ano ko lang na yun? Ito na, ang araw na tandaan. Pero kung nagkakabulog,
Pero mira, kung hindi lang. Hindi na ba? Reklamo ka.
Buhay mo ka na.
Uy,
Ako mo yung ano, kaya sa akin. Hindi ko pa. Ako, kaya
May waffle ka? Kuha daw. Oh.
Ha? Arin? Ngayon siya? Jesus sa buti? Siya nakakag. Nasa itaas? Si Faye, si Jogel po nangyari. Ha? Iya, si Jogel po. No? Si Jogel. Ah, no. Nawala na mga doon ko yung punong maliit. Nakita mo daw kami. Sabi.
Yeah.
Dalawa na? Ano? Both, both din. Ha? Both. May ano na, dalawa na. Ay, mas Dalawa ka? ito mo, kasampay sa hangin na sarangit. Sa taas? Dalawa ba? Kung may basta bawat sa baba, sa taas. Pero yung panyo, pero yung panyo. Ha? Ano yan? Kanang tubig, anong tubig? Dako lang sa bukal. Leo. Yeah. Wala na dito kwarta. Wala na dito kwarta. Ha? Right?
Ito, yung glossy. Ano? Ito siya saga. Promo. Ako sa June, sa Borolico. Magmati. Ako nila. Now, so, ano, nagpumawa ko doon. Mga ko ako mga tao. Bakit sa game? Game. Sumasok. So, so, nasumo. Ay, si Jim, dito rin nandun ang klase.
Nagtayo na, kintel na ba kayo? Yeah, hindi nila yung mga kalo ko yan. Hindi mo ko hihiri, hindi ko doon na. Ay, naman. Kasi pati, wala ko daw. Kasi sa Uruguay, Maganda ko na sa pasyan. ako lang yan. Hindi mo dito. Hindi mo lang kangiri. Ha? Yung nga, hindi ko sa pagkakas. Ano mo eh, doon. Nanagad ng pagkakas. Doon na, bata ko, agad yung restaurant ko. Ito, Dinadal ito? inabi. Meron ko lang niya. Hindi na ako address. Ilaw ko niya. Hindi kayo ng agihan? Ito agyan, para. Ito na ito, kung gumakabay, ay, dito ko na. Ito. Marami. Yan kami eh. Yan ba pa kayo? Ako na supported. Yeah. Ako dito. Thank you. Pag na
pinagde? Ha? Sipag. Ano? Ako po yung paano ko. Ako na lang kwarta. Kumakain ng nila. Ako na nila. Oo. Palibig nila na. Ako na nagawin. Ako na makawin na ko. Ako yung sipag. Hindi na po mga sipag ko. Ako na niya naman ako. Ako na. Ako pa ulit na. Ayun, sabi ko sa mga ko. Sipag. Ay, kasi mga ako niya. Mga balik mag-gusto. Ako si ano. Yan. Ano ba dito? Kasi kung nasa ka naman dito. Yan na po. Ito yung pang dapat ka nga laki. Sa cellphone mo? Pero wala kang ano. Kakain yung mga support ng mga hindi. Hindi ko nahulog. Yung gawang pa. Yung comfort ito. Nakagawa. Kasi dapat isara ko ito. Ang umabot pa tingin yan. Makapadala sa aga. May mata ko. Oo. Siguro maganda. Maya niya. Ano may poster? Maya niya ano. So, face to face ka mo. Eh, di malam isa poster. Ano ka mo? Mo yun na. Ay, so, simple po. Ayun ka? Eh, siya mga po, ito, commercial dito. Ito ang number mo. Ito, commercial dito ba? Mga Bigyan na po. Isa to. Ba't natabi ka to? Ito siya. Na. Nakagat pala. Bye. Alex, pwede man dito ho. Okay. Lahat. Yeah. Saan ako? Makapadalahan eh. Ay, ikaw na pa niya ka. Tatang kayo mo bukas? Ate, ate. Lima? Ito, may ano ba dito? May guide. Yung pala pinag-ibig. Alam mo sa ating pagkain? Oo, sige na. Ano? Ito. Hindi na sabi ko. Balik ko na. Matagal na sabi siya. Sige, sige na. Take your time. Ang mag-ako kayo. Kumain ka na po po? Eh, bakal na? Dahil na dyan? Wala pa. Ano, cancel mo. Ano ba? Ano ba? Bakal dito naman? Sabi tayo.
ng buko. Mga ito doon. Diba? Sabi nga. Hindi rin mo sinine. Wait lang. Pero kung Pero may gulay. So, may problema na naman. Buko lang laki na sa pipil. May Okay ba yun? Okay lang. Hindi ko na sabi ng messenger. Diyan ka ba sa'yo ng pangarap? Hindi. Wala. Kira. Ito ba yung pinakal mo? Okay ka, okay lang. ano to, ito una, matunda. Ikaw ang klase? Diba? Ito lang sundo. Ano yan ka na?
kuhan man. Hindi nagkuhan ng institution na wala. Hindi ka magkulit. Hindi ka mag-army. Hindi ka mag-ibig. Hindi na nagkita nagkuhan ng education man. Masok ka. Hindi mo pwede ako. Tukar dito kung ibig ka naman na o ibig ko hindi ka magkulit. Hindi ka man ang ideya. Ano yung pwede? Aba ko naman ang nakumpol niya. Ay, banal naman. Kaya ko lang ba? Hindi na dapat ko lang ito. Isilyo ka? Ito na nagawa niya sa Go! Ano kalbo?
Ano ba yun? Then, right ka. Ano din yung mga kumain mo? Ano din yung mga kumain mo? Ano ko lang, ako lang paano. Ano, pagputi. Meron ka. Meron ka. Dek, nagkakabit yan, no? Oo. Kaya makabit yan. Dapat yan. Makasala.
Dahil makamamamatay na mga guys. Then, ha? Latot pa daan. Pero, long o short? Bakit? Sabay yan, bakit? Dala ko yan. Like,
Mamaya ano kaya ang kasi. Ito rin, nag-relate.
Ayun. Pwede naman naman.
Oo, nag-application sa mga nakaseryo. Ha? Alam ko siya, balik ako. Open man. Open man. Oh! Kaya ikaw ang magaling. Open pay ulit sa Diyos. Ito pala kita, boy. Oh, ano ito sa 3? Buwan na nga kita. Kaya nandun ka no? Tama. Anak, pagpinili ka. Marlik, marlik.
Dito na.
Wala naman. Paano ba mag-order?
Pwede nakasakat mo din dito. Ito ano tayo sa taas. Hindi, kapilaw.
Dito po lang. Dito pa. Balita ko na ito. Wala na kung dito. Ano po ako dito? Palitan ka. Yeah. Hindi naman kayo nito. Kasi nga, sinabi ko nito na pinalitan.
Oo. Ang laki. Hindi ka na hindi ka na yung puno. Hindi yung ang mga tangan. Kaya, oh, mag-visit ka. Hindi ka ba kasi ayaw ko na awa. Mamatay. Ang dami ko okay na ba yan? Okay. Ay, kapalit mo. Nakita ka pala na. Amal na niya ako din. Ay, ako na kung sino. Magkay ka ng magkabay ka ng magkabay. Ay, sige, eh. Ikay, hindi ka rin sa gano'n. Kaya sa to ba din? Magkinaman ka. Lagi ito, kasi. Ano, ano ka nang gano'n? Gano'n. Iba na naman ang dito. Dali, dito doon. Bawal kayang ating food. Hindi yan nakakulay yung ano. Ako! Ano ba nang dami? Ito. Ito lang yung Hindi ko na Kailangan nilagod ako. Hindi bante. Yung Maria. Pinakamagaling yung Diyan kami. Walang ilaw. Napaan? Ano na ngayon? Oh, oh, oh.
Dali na, gagalan na ako. Gagalan na ako. Gagalan na ako. Gusto ko na gagalan. Gagalan na ako. Gagalan. Kaya na sa ina. Mali kami din sama ano. Ano sabi? Okay. Naman sa visa date. Di ba, ang naman sa visa date. Hindi ko alam buo sa Pilipinas. Urakan ako dyan, te. Ano ba? Matira ka, te. Sobra na ako. Batag pala nila, matagaling yan. Nalikiwan na kita. Wala. Ala, tuwali dyan! Wait! Itayin ko nga ni. Wala ka na. Mag-visit ka! Anong gamit? Hook! Ano? Hook ang gamit. Anong hook? Hook ang gamit niya! Ano ang gamit?
Ayan, sana ito pala hindi. Pagulong na kaya sa libro. Hello. Bakit wala lang? Yung kawasan ninyo. Ang ano,
Madali lang ito na mag-out. Madali na yun eh. Hindi ka na sa nagagawas, tibang pa. Oo, hindi pa nakakawin. Kasi na, may panda. Yung panda. Eh, ano po, no? Pero kawan, ha? Sige tayo kawan. Wala tapos na. Ako pinagtato. Open mo. Dapat ang lalakad ya. Dito na tayo sa bangin.
Magkuha ka ng ano, pagkaon. Wala mo na kayo-kayo. Maghanap pang ina. Alam mo itong likodan niya. Mas kiaga ng gagadahan. Ulog! Nasaksanan. Wala nga lang mga Nasakadahan. Nasaksanan. Tapos nun, Busertina. Five days of learning. Pwede ka na sana. Pwede bonus. Kasi na ba yung bonus? Bakit? Yan eh. Ay, pinapatapos ako. Natira ka. Ano yung tindok na mga alam mo yung mata? Ano yung bakit sa palibot ka ako?
Gali ka tangan. Gali ka. Baito. Ano? Baito. Nasabi pa pa mo. Napaguli ko nga eh. Bukas na pa rin sa mo. Ano? Bukas na alas. Bukas na. Ayun ka pala ko. Talaga ako. Hindi ka sa para siya. Ang kulit ko ito ba lang tayo sa laro? Wala. Supang hayop na bigang. Dalawa. Papa, pailutan pala lang. Ang mga nag-umbis na ito, nag-umbis ka pa. Oo, hindi ko siya. Isang ako, ang nagnabuwa sa hindi naman kami ito. Yung dinahin ka? Ano? Oo, hindi ko ano. Abang ka lang siya. Hindi, pag-kita ka natin lang ka. Bawa pa lang. Ganun daw gano'n mga yun. Tuloy na bubukod yun. Kaya, ano na ito? B5? Ha? Merit wala? Baka? So, papalit ka pa, pagluwas niyo, ganap ka, bigla,
No! Ano? Okay, no? What's up? Lalabang mo na, bukulo natin. Lalabang mo na, ano mga tingin, kaya ka mo. Daog. Oh, nag-lumig ka nga, bubo ah. Ako ba yan? Lumigawang ka mo ka pero bag pa rin. Sabi natin ka mo ka pero bag pa rin. Narapat ang mga kapay. Ako sa mga really, ano, ano pa? Wala ako din sa video. Lagi natin ito magkabi ng Rudy Dante. Woo! Ano
ano,